Namahalyoso to, so okay lang dahil hindi to perfect kasi hindi naman talaga, wala naman talaga taong perfect, okay? So yan, ito ka pala si Kat. Tapos yan na yung foundation niya, yung kilay niya, kasi gusto niya na. Yan, gagawa na yung eyeshadow. Oh. Kanya to Revlon colorstay. Colorstay. So, check natin kung mag-i-stay ba to sa mukha niya. Mas konti lang ate. Oo. Konti lang, wag sobra. Ano sobra? Masama. Ayan. Ano may headband to? At nanginginig po ako. So, isang mata muna. Ay, dalawa. Gusto ko dalawa. Okay? Kasi yung hirap pagsabayin eh. Tapos, kamay ko na lang. Dito na yung mata mo. Sorry ah. Pili ko kasi yung mata mo malaki. Ano talaga nakaban ako? Hoy, grabe ka naman. Parang sinabi mong pangit ako mag-makeup. Oo. Pilit natin. Nilagyan ko ng primer kasi itong mga palette kasi na to, hindi masyadong nagtatagal. Hindi nag-use. Parang siya. Ayan. So, wala pa po akong makeup. Pagpasensyahan nyo na yung video na to. At wala akong makeup. Kasi, so, ang gagamitin ko, hindi ko rin alam. Parang ko lang to sa mga, sa mga, yun, sila Michelle. Sila, kasi ang una doon na nilalagay natin, brown. Kasing kulay ng so, lalagay natin. Touch brown. Ang weird ng una. Touch brown to. Touch brown. Touch brown po ang lalagay natin. Oh, tinan mo, wala siyang tiwala sa akin. Parang siya, walang tiwala. Ba, walang kulay. Ay mo nang stick ko. Ano ba ba Eyeshadow? Parang buhay mo? Ay, parang siya. Yung sinisip. Feeling ko meron naman, kahit wala. Tingnan nyo. Labo mo yun. Akala mo meron, pero wala. So, gagamit ako ng hard. Ayoko na talaga niyan. Usually, stay. Kaya nila dito, honey, I'm good, pink sugar. So, ano lang gagamitin ko? Kasi, wala nang nagkukulay. Ito, oh. Ito. Kulay na. Nakikita nyo ba? Wala, di ba? Wala. Okay, so gagamit na tayo ng mas dark. Ito na lang si Nox. Gusto nyo ba si Nox? Try natin si Nox. Yan. Ito ba yan? Kulay na yan. Parang orange. So, gamit tayo ng pencil. Ewan ko kung anong tawag dito. Basta brush siya. So, tap the excess. Kasi, lahat ng sobra, masama. Wala ko meron, wala pala. Ano mo? Parang wala. Parang siya. Alam mo na yun, wala pala. Masyado pala itong powdery. Guys, kung bibili mo kayo ng mabili ko ito ng 700. So, kasi gusto ko dalawa. Ayusin ko lang. Bantay ka lang. Ayaw ka ba? Hindi ko na yan. Sorry naman, di ba? So, kasalanan ko na naman. Oo. Kasalanan ko na ako. Pantay mo yan. Pantay mo yan. Parang wala, di ba? Parang wala pa. Bakit gano'n? Okay lang yan. Mawawala din yan. Hindi naman nagtatagal yan. Pagpunta natin ng SM, wala na yan. Papagkarin mo lang. Oo, wala. Parang siya.
So, feeling ko, unat uli kasi hindi nagpapamakeup sa atin. Ito na lang si Willow. Magamitin ko yun ako. Ito. Kasi, dadan! So, nagniningning na si Kat. Umaga pa lang. Oo, baga pa lang, nagniningning na. Ah! Ayan. Oh, okay ba? O, di ba parang wala pa rin? Bakit ganun? Ba't dito parang wala? Nakakainsulto mo. Meron naman po. Meron Picture ba? na lang. Sige. So, tapos ko na yung eyeshadow niya, mag-ano na naman siya, magka-curler. Kasi, medyo hindi na ako marunong mag-curler pag ibang tao. Okay mo na split ko. At Magagawin tayo ng mascara. Feeling ko na rin maglagay. oo, feel ko ako din. Oo. Kasi, Kaya ko naman yung sarili ko. oo. Hindi kaya mo. Tapos ka na? I'm So, mag-contour na tayo. Next. My favorite part. Contour. Contour, ginagamit ko para magkaroon ng shape yung mukha mo. Ng dimension, di ba? Para hindi ka naman mukhang siopaw, kagaya ko. yeah. Oo, ako na lang. So, ito. Gagamitin ko yung detail ulit. Kasi favorite ko talaga yung brand ng detail eh. Hindi ko rin alam kung bakit ito puro ano ko. Sponsored. Charot. Hi, detail! Kaya sponsor niyo ako ng makeup. Kasi tingnan nyo to, ubos na. So, yun. Gagamit tayo nito. Ito. Okay lang ba sa'yo? Gamamit nito. Yeah. Hindi naman masyado ano to. Sakto lang. Gamit tayo ng angle brush. At tap the excess kasi lahat ng sobra masama. So, mag-start tayo sa dito. Dito. Sa may tenga. Nag-auto para tayo mga tanga. Pupunta lang po kami ng mall para mag-shopping. Pero kailangan naka-contour. Kasi contour is life. Hi, I'm back! Ito. So, yun, ito yung highlight. Siya na lang yung maglalagay. Pink sugar. Diba? Mga gamit ko, kundi detail, pink sugar. So, hi, pink sugar and detail. Lagi ko yung gamit. Ito, Sin City ng Sin. sugar. Oh, Sin City. Ito yung weird na ano eh, highlight. Kasi, color white siya. Nakikita niyo, di ba white? Pero pag in-apply siya sa mga color gold siya. Oo nga, di ba? Tingnan mo, gold. Ayan, so yung ginamit niya, ano, KJM na bittersweet magenta. Bittersweet magenta. Okay. Tandaan niyo yan. Yun yung ginamit niyang tip. Mamall lang po kami niya na, oh, nakita na may eyeshadow, diba? Bakit na eyeshadow? Mag-lunch lang kami. Tapos mag-lunch kami dyan sa baba. Okay, so ako na, mga kaibigan. Next. Wait lang, stop muna natin to. Bye! Bakit ka muna? Oh, hi! Huwag ka. Oh, diba? Walang nangyari.